Celine, POV. Tahimik kaming kumakain. Pansin ko natigilan ito nang lagyan ko ng malamig na tubig ang baso ni Draco. Patay mali siya naman ako na nagpatuloy sa pagkain. Nang biglang mapaiyak ang anak namin na nasa crib nito. Akmang babangon to ng pigilan ko. Ako na, kumain ka na lang dyan. Umiling ito saka tumayo. Ako na munang, nang hawakan kong baraso nito. Please, kumain ka na lang. Kaya ko na to. Pakiusap ko. Pansin ko ang pagkagulat sa mukha nito. Hindi yata ito makapaniwala na maayos ko na itong kinakausap. Pansin kong paglunok ni Draco. Napaiwas ako ng tingin ng tumamang mga mata nito sa labi ko. Kinarga kong anak namin at saka ito pinabreastfeed. Umupo ako sa sofa. Pilit kong binaliwalang malakit ni Draco na titig sa akin. Pansin ko kasi yon sa gilid ng mga mata ko. Tipong kumakain to pero sa akin ang tingin. Hindi ko maiwasang mapangiti habang pinagmamasdan ng sariling anak. Kamukhang kamukha talaga ng mahal kong nobyo. Napakagwapo at cute. Nang bigla kong mapaangat ng tingin. Tapos na kaagad itong kumain. Tumabi ito sa akin. Kumain ka na ulit baby. Ako na munang bahala sa anak natin. Kinuha ni Draco ang bata sa bisig ko. Napalunok ako at halos maghalikan na kami sa lapit ng mukha nito sa akin. Amoy na amoy ko ang nakakaadik nitong hininga. Tumayo ako at ipinagpatuloy ang pagkain. Pasulyap-sulyap ako rito. Kitang-kita sa mukha ni Draco ang kasiyahan. Bigla-bigla na lang sumisigla ang aura nito sa tuwing nakakalong nito ang anak namin. I love you son, mahal na bigla tong mapatingin sa akin. Bigla akong napayuko. Mahal na mahal kita. Biglang lumakas ang kabog ng dibdib ko. Ramdam kong sa akin ito nakatingin. Pagkatapos kumain, kaagad kong niligpit ang mga pinagkainan. Nasa harap ako ng lababo nang marinig kong boses ni Draco. Ako na dyan baby. Bahagi ako tong nilingon. Kaya ko na to, magpahinga ka na. Alam kong pagod ka. Nagtaka ako at hindi na ito muling nagsalita. Lumipas ang 1 minuto, nagsasabon na ako ng mga pinggan nang bigla kong maniga sa kinatatayuan ko. 2 brasong pumulupot sa maliit kong bewang. Bigla na lang lumakas ang tibok ng puso ko. Parang may kung anong kiti-kiti ang sumasalakay sa loob ng tiyan ko. Ramdam kong kalabog ng dibdib ko. Hindi na ba galit ang baby ko sa akin ha? Nahirapan akong huminga. Ramdam kong pinipigil ang emosyon ni Draco. Ramdam kong buong pagmamahal nito sa paraan ng pagyapos nito sa katawan ko. Ako pa rin bang nanalo sa puso ng baby ko? Kaya ba wala na ritong lalaking yun? Ako pa rin bang mahal mo baby? Paputol-putol na bigkas nito. Nanubig ang mga mata ko. Gumaragal kasi ang boses nito. Hindi ako kaagad nakakilos. Parang may bara sa lalamunan ko at halos hindi ko magawang magsalita. Lalo kong naramdaman ng mahigpit nitong yakap mula sa likuran ko. Sorry kung ito lang ngayon ang may bibigay kong. Nahihirapan itong magsalita. Ramdam ko mabibigat nitong paghinga. Hindi na ako nakatiis. Umikot ako paharap dito. Namumulang mga mata ni Draco sa pinipigilang luha. Tumulo na lang biglang luha sa mga mata ko. Naawa talaga ako sa nobyo ko. Alam kong nasasaktan to dahil hindi nito maibigay ang karangyaan sa amin ng anak nito. Pero hindi naman yon mahalaga sa akin. Basta may kinakain at titinitirahan kami. Okay na yon sa akin. Masaya na ako at kontento basta kasama ang mga to. Hinaplos ko ang mukha ni Draco hanggang sa hindi ko kinayang nararamdaman ko. Hinawakan kong batok nito tumingkayad para maabot ang labi nito. Ramdam ko ang pagkabigla nito, kaagad naman siya na akong hihiwalay na mapasinghap ako tumigpit ang yakap ng isang braso nito sa balangkinitan kong at ang isang kamay nitong humawak sa batok ko. Siniil ba naman ako ng halik? Lihim ako na pangiti. Ramdam ko kung gaano to kasabik tulad ng nararamdaman ko. Napayakap ang 2 braso ko sa batok nito. Isinandig din ako nito at sabik na nilantakan ng labi ko. Para itong uhaw na uhaw, takam na takam. Naramdaman ko ang paglakbay ng kamay nito sa hita ko. Nakadress lang kasi ako ng mga oras na yon. Kung kailan malapit ng kamay nito sa gitna ng akin na bigla ba namang tumili ng iyak ang anak namin. Sabay kaming napahinto. Namumulang mukha ko at halos hindi ako makatingin dito. Ang galing ng tiyempo ng anak ko ha, bulong ni Draco. Nakagat kong ibabang labi. Ang nakakatawa talagang huminto rin kaagad ang pag-iyak nito. Tatapusin ko lang ito, wika ko sa nobyo. Tinalikuran ko na to, pero nanatili pa rin to sa likuran ko. Napalunok ako at parang sinasadya nitong ipadama sa akin ang malaking bukol sa shorts nito.
Ramdam kong pagkasabik sa buong katawan ko. Ang landi talaga ng katawan ko pagdating sa nobyo ko. Usap tayo mamaya, baby. Bulong ni Draco. Isang tango ang pinakawalan ko. Niyakap pa ako nito sa kahinalikan sa gilid ng ulo ko. Nakahinga ako ng maluwag nang tumungo to sa anak namin. Ramdam ko mga titig nito sa likuran ko. Hindi tuloy ako makapag-concentrate. Kung minsan ang sarap kong batukan. Feeling virgin pa eh. May anak na ngako't lahat-lahat. Nahihiya pa rin ako sa nobyo ko. Siguro dahil matagaling kami hindi nagkasama at nagkausap. Hatid ko lang sa loob ng kwartong anak natin, baby. Ay na, dead. Lihim akong kinilig. Pakiramdam ko tuloy, misis na ako ni Draco eh. At asawa ko naman to. Saktong pagkasara ko sa bintana nang maramdaman kong pagpulupot ng braso nito sa bewang ko. Bigla akong napaharap. Bahagya ako napasinghap at kinalong ako ni Draco. Umupo to sa sofa habang nakaupo ako sa kandungan nito. Seryoso tong tumitig sa akin. Hanggang saplosin itong pisngi ko. Pwede na ba akong magsimula? Masuyong bigkas nito. Lumunok ako sabay tango. Titig na titig ito sa akin. Sinabi ko naman sa'yo noon pa na gagawin ko lahat para sa'yo. Napalunok ako, nakayapos ang dalawang braso nito sa bewang ko. Kaya nang hindi na kita makontak, naghinala na ako. Kaagad akong bumalik ng Pilipinas at hinanap ka. Hindi mo alam kung gaano ko halos mabaliw nang makita kong wala ka na sa mansyon. At ang masakit, gumuhit sa mga mata nito ang galit, gumalaw din ang panga nito. Gumawa pa ng kasinungalingang kwentong mga magulang at ang mga kapatid ko. Pero hindi ako naniwala sa mga to. Kaya humingi ako ng tulong sa mga kaibigan ko. Palakas ng palakas ang kabog ng dibdib ko. Nahihirapan akong alamin ng totoo, baby. Dahil pati si Manang Len, tinago ni Mommy. Hanggang sa maglagay ako ng secret audio sa library at bawat kwarto ng mga to. Nagpakawala ito ng mabigat na buntong hininga. Hindi ka rin kaagad mahanap ng mga investigador na mga kaibigan ko dahil itinago ka pala ng mayor na yon. Nakakagat kong ibabang labi. Kung kailan namang nalaman kong totoong dahilan ng pag-alis mo, bumigat ang paghinga ko. Kumabog ng malakas ang dibdib ko. Saka naman ako na aksidente. Gulat ako na pasinghap sa harapan ni Draco. Ramdam kong pagtayuan ng balahibo sa braso ko. Na-aksidente ka? Nanginig ang labi ko. Naipon sa bawat sulok ng mga mata kong luhang gusto nang kumawala. Bakit hindi mo? Ayaw mo naman akong pakinggan. Sumimangot ito na para bang nasaktan ko ito ng sobra. Pumatak ang luha sa mga mata ko. Lalo lang ako na konsensya. I'm sorry. Hindi ko alam. Sa sobrang sama tinanakit ko, hindi kita pinakinggan. Akala ko kasi kinalimutan mo na ako. Pinunasan ni Draco ang luha ko habang buong pagmamahal na nakatitig sa mga mata ko. Hindi ko magagawa yun, baby. Dahil mahal na mahal kita. Kung hindi lang ako na comatose, matagal na kitang napuntahan. Bigla ako naniga sa kinauupuan. Gulat ako na patitig dito. Yes, baby. 5 buwan akong nakahiga sa ospital at walang malay. Oh God! Bigla ako napahagulhol. Niyakap naman ako ni Draco ng mahigpit. Shh, I'm okay now. Hinalikan nitong noo ko. Mahigpit ko tong niyakap. Hindi ko alam. Patawarin mo ko. Labis na nanginig ang katawan ko. Wala pala akong kaalam-alam na habang nagtatampo ko dito. Nasa bingit na pala ito ng kamatayan. Hinawakan nitong mukha ko. Wala kang kasalanan, baby. Kung meron mga may kasalanan dito, yun ang mga magulang ko. Kapatid ko tang babaeng Anisha na yun. Umigting ang panga ni Draco. Napatitig naman ako dito. Paano mo nalaman? Sa audio, baby. Pinag-uusapan ka nila. Doon ko narinig kung paano ka pinahirapan ng mga to. Lalo ng Anisha na yun. Kaya sa galit ko, nasakal kong babaeng yun at nasaktan ko rin ang 2 kambal. Nagtaas pa ba ang paghinga nito? Labis ang takot ko noon. Labis din ang galit ko. Nang marinig ko na may dumaloy ng dugo sa hita mo. Naisip ko kaagad na marahil buntis ka at hindi nga ako nagkamali. Lumambong ang mga mata ni Draco. Nahawakan ko ang magkabilaang pisngi nito. Kaya nang magising ako, ikaw kaagad ang hinanap ko sa mga kaibigan ko. At nang sabihin nilang natagpuan ka na nila, agad akong tumungo dito. Labis ang saya ko, baby, na makumpirma ko nga sa mga kaibigan na totoong buntis ka. Kumislap ang mga mata nito. Nanatiling mapungay ang mga titig ko rito. Hindi ko akalain na mas mahirap ang naging sitwasyon nito sa akin. Sorry, garalgal na wika ko. Kung pinahirapan pa kita, kung hindi kita kinausap, kung hindi na ako ni Draco pinatapos, hinuli nitong labi ko. It's okay.
Dapat lang yun sa'kin dahil napabayaan kita sa mga taong yon na pahirapan ka. Hindi ko akalain na magagawa nilang bagay na yun sa'yo. Napayuko ako. Itinakwil ka ba talaga ng pamilya mo? Nahihirapan tanong ko. Dumalo yung hinanakit at sakit sa mga mata ni Draco. Tumitig ito sa akin. Handa akong mawalang lahat sa akin. Huwag lang kayo ni baby. Kayo ang buhay ko, ang pamilya ko, ang mundo ko. Kayong higit na mahalaga sa akin. Sunod-sunod na pumatak ang luha sa mga mata ko. Handa akong magpakahirap. Lahat gagawin ko. Huwag lang kayong mawala sa buhay ko. Hindi ko kakayanin. Sobrang mahal na mahal ko kayo. Hindi matutumbasan ng anumang kayamanan ang kaligayahang nararamdaman ko ngayon na kasakasama ko kayo. Kayo ang kayamanan ko, baby. Wala nang iba pa. Lalo ako napahigpi. Napakaswerte ko. Isa lamang akong pulubi at lumaking nagpapalaboy-laboy sa kalye. Minahal ng isang bilyonaryong ito at handang mawala ang lahat sa kanya. Alang-alang sa amin ng anak nito. Sorry baby, kung sa ngayon hindi ko lang mabigyan ng magandang pamumuhay. Umiling-iling ako, pinahinto ko to sa pagsasalita. Huwag mong sasabihin yan, masaya ako, ano man na meron tayo ngayon. Hindi ako naghahangad na ano pa mang mga bagay. Hinalikan ko to sa labi. Salamat mahal ko, dahil pinaglaban mo kami. Nanlabong mga mata ko sa kakaiyak. Pangako na mamahalin kita habang ako'y nabubuhay. Hinuli ni Draco ang labi ko, buong pagmamahal ako nitong kinulong sa bisig nito. Nang gabing yon, napuno ng daing at halinghing ang maliit na kwarto. Laking pasalamat ko talaga at may distansyang mga bahay. Pagkatapos, nanghihina itong bumagsak sa ibabaw ko. Hinaplos kong buhok ni Draco. Tumingala ito sa akin. Nakangiti ito ng ubod ng tamis. Sa wakas, nadiligan ko na rin ang mahal kong nobya. Nadiligan na rin ang malaking anaconda ko. Napangiti ako sa kapilyuhan ni Draco. Hindi ko tinagong kilig na nararamdaman ko rito. Mahal na mahal kita, wika ko. Kasama ba dyan ang anaconda ko? Namula ko sa kalokohan nito. Mahina ko tong hinampas na ikinatawa nito. Naalimpungatan ako nang makaamoy ng pagkain. Alas 5 na pala ng umaga. Pupungas-pungas akong lumabas ng kwarto. Nakatalikod ang nobyo ko habang abala sa pagluluto. Wala itong suot na damit pang itaas kaya naman kitang-kita kong malapad itong likuran. Ang ganda talaga ng katawan ng nobyo. Ang swerte ko na pagmamayari ko to. Kinilig ako sa isiping ako lang ang nakakahawak sa katawan ni Draco at ang lahat-lahat sa kanya. Hindi ko rin maiwasang pamulahan ng mukha sa isiping ako lang ang inaangkin nito. Ang akin lang ang pinapasok nito. Maingat akong lumakad papalapit dito hanggang sa iyakap kong dalawang braso ko sa bewang nito. Bigla itong napalingon. Napangiti nang makita ako. Good morning baby, sabay halik sa labi ko. Bakit gising ka na? Pinulupot ni Draco kong braso sa bewang ko. Lihim ako napangiti ng isubsob kong mukha sa matikas nitong dibdib. Ang bango, ang tigas-tigas din ng abs. Napalunok ako at ramdam kong kalakihan ng kanyang tumama sa puson ko. Na-late pa nga ako ng gising. Dapat ako nagluluto ng almusal natin. Yakap-yakap ko pa rin ito. Ang sarap kasi nitong yakapin. Naramdaman kong paghalik nito sa tuktok ng ulo ko. Kaya ko na to, baby. At saka ayoko mapagod ka pa. Ikaw na nang nag-aalaga sa anak natin. Tiningala ko to. Binigyan ako nito ng smack kiss. Ang swerte ko talaga. Namungay ang mga mata ko. Mas swerte ako sa inyo ng anak natin. Buong pagmamahal itong nakatitig sa akin. Hinaplos ni Draco ang pisngi ko. Gusto mo na bang uminom ng gatas? Masuyong tanong nito sa akin. Kumalas ako sa pagkakayakap dito. Bakit nangingislap yung mga mata mo? Kalokohan na naman yung nasa isip mo, no? Sabay nguso ko dito. Natawa naman ito. Baka kasi gusto mo muna ng lollipop. Draco! Namumulang wika ko. Napangiti ako nang humalakak ito. Kitang-kita kong kasiyahan sa mukha ni Draco. Talagang hindi ko malang makitaan to ng anumang pagsisisi kahit na naghihirap nito ngayon. Biro lang po. Kinabig nitong bewang ko. Sinilitong labi ko ng mapusok na halik at hindi ko inasahan ang halik nito ay mapupunta sa mainit na pagniniig. Labis pa itong nakiusap sa akin na paisahin ko raw ito bago pumasok sa trabaho. Para daw may lakas ito mamaya sa trabaho. At dahil mahal na mahal ko ito at lagi naman ako sabik sa pag-angkin nito, agad ko naman itong pinagbigyan. Sa kusina lang naman ako nito inangkin kung kailan nasa matindi na kaming kasarapan na makarinig kami ng boses. Nani Estela? Napalingon ako sa nobyo, tuloy lang ito't para itong walang pakialam.
Draco, si Nanay Stella nasa labas. Ilang katukang narinig ko. Iha, gising na ba kayo? Bigla akong nakagat ng mari ng ibabang labi ko. Gusto kong dumaing ng malakas at lalo lang naginalingan ng nobyo mo. Pinatayo ako nito ngunit nakaangat ang likuran ko. Tuloy pa to sa ginagawa. Draco, tinakpan itong bibig ko. Impit ako na pahalinghing sa tindi ng sarap. Buong pagnanasa ko tong natitigan. Nakaawang ng bahagi ang labi nito. Iha, iho, panay katok pa rin nito. Hindi ko alam kung bakit ang aga-aga nitong pumunta dito. Nagkataon pa na nasa kasarapan ako. Sinakop ni Draco ang labi ko. Doon ko nilabas ang impit na daing ko. Niyakap ako nito ng mahigpit. Bigla akong nanginig. Sasabog na naman ako. Tinitigan ko to para ipaalam na malapit na ako sa karukrukan. Come baby, paus na bulong ni Draco hanggang sa manginig ng hustong katawan ko. Mahigpit nitong tinakpan ang bibig ko. Walang kaalam-alam ang mga ito na may nanlalaking mga matang nakamasid sa kanila. Halos magmadali ang matanda sa paglayo sa bahay na yon. Napahawak pa to sa sariling dibdib. Grabe, ang laki na kargada. Kahit na matanda na ito, bigla pa rin tong kinilig. Kaya siguro to pa rin ang pinili ni Iha at malaking daladala ng nobyo nito. At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. At sana'y muli niyo po akong samahan sa mga susunod pang kabanata. Maraming salamat po at keep safe everyone.